Yeah, mahirap hindi malungkot eh. Mahirap hindi siya bittersweet kasi nga parang may tapos, may final na siya, last na sa Bayaniverse. At but we're also excited kasi nga I think after this movie, hopefully if it does well, na may isa pa. Kahit hindi kami kasama, buhay ang Bayaniverse, buhay ang industriya ng pelikula sa Pilipinas. And I think parang na ano rin no, na parang sayo mga 12 years in the making. But I think the timing is really good. Yes. Now that we're facing something as a country, so parang maganda rin yung timing na ipapalabas ng Quezon. Tinanong ko si Gerald kanina eh. Sabi ko, oo nga no bro, nasa plano ba yun na tumiming sa na nangyayari? And then his answer to me was, this is always relevant. Kasi when you think about it, 10 years ago or almost 10 years ago na ang General Luna. Pero sa nangyayari sa atin ngayon, yung pa rin yung kinakote, bayan o sarili. Diba? Kumbaga, so sabihin, in 10 years, yun pa rin ang pinag-uusapan natin. In 20 years, sana hindi na. Sana mas positive, sana laban togetherness sa kung ano man ang inaharap natin yung time na yun. But yun nga so these films will always have a place. Yung pulso nitong pelikula na to, pulso ng Pinoy ito eh. Pinoy gumawa, to quote Quezon, by Filipinos, of Filipinos, for Filipinos. So I think will always be relevant. And kumbaga kahit kailan ipinalabas, no? Kahit palabas mo 10 years ago, kahit kung today is the premiere of General Luna, what more? Kasi sa galit ni General Luna. So, but all the more, pag nakita nyo yung pelikula, these films will always be relevant because it's our history and it's the history we're making. Ito yung storya natin na ginagawa natin ngayon eh. So, yeah, it will always be relevant. Kanina nga, madalas sabihin, no, parang dapat lumingon ka sa pinanggalingan mo para hindi maulit. I'll just say that much. Para hindi siya maulit. Yun ang sabihin ko. Para hindi lang siya maulit. You know, we might take some steps back, but as long as we're moving forward, I think we're in a good direction. I think sa nangyayari ngayon, we're in the right direction. I think more people I think the same amount of people are frustrated, but there's more people that are saying something about it, more so doing something about it. So sana tuloy-tuloy siya. Hindi naman natatapos ang isang chapter ng ganung kabilis. Mahaba to, kumbaga sa chapter ng nangyayari sa atin ngayon, mahaba itong proseso na to, mahirap talaga siya. Pero sana matapos natin siya na hindi lang makalimutan or hindi tayo mapagod sa gitna tapos baliwala na kasi magsisimula na naman tayo. Ben, what are your realizations playing really a dominant figure in history? Yun nga, which is a hero and a former president. May blueprint talaga. May blueprint ng isang bayani. Meron tayong mga criteria na sana makita nyo sa pelikula na to na magagamit natin lahat. And the next time we get the privilege and the right to choose our leaders.